Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay mag-aaral tayo kung paano ba mag-name ng angles, no? So, meron tayong tatlong figures dito, no? And pangangalanan natin yung mga angles, no? So, bago natin simulan yung pag-name ng angles, dapat alam natin muna yung parts ng angles. No? Ito, ang tawag natin dito ay side, no? This is a side of an angle. Of course, side din ito. At ito, yung nasa intersection ng dalawang rays, no? Here, the sides of the angles are two rays, no? Familiar naman kayo sa ray, di ba? Yung may arrow na ganyan. Di ba? Two rays and then ang intersection niyan tawag natin ay vertex. Siyempre, yung angle, itong opening, no? Amount of opening or amount of rotation. Now, rotation yan kasi sa ibang definition an angle is a rotated ray. No? Okay, so pag rotation naman, usually may mga negative angles yan. But hindi muna natin i-discuss yan dito. No? This is just a discussion on naming angles. Okay, so paano natin i-name ang isang angle? Pwede natin gamitin yung vertex, no? Pag walang confusion. No? Later ko i-explain ko kung ano ibig sabihin ng walang confusion. So, pwede natin gamitin yung vertex. So, pwede natin sabihin angle C. No? Angle C. No? Pwede rin natin gamitin yung tatlong letters, no? Kung meron tayong points doon sa dalawang sides, no? For example, angle ACB. Angle ACB. Notice na yung vertex natin ay nasa gitna siya. Hindi pwedeng angle ABC, no? Yun, magkaiba yun. Ang angle ABC is ABC. Ito yung angle na yun. Dapat mag-draw tayo ng line segment dito or ng ray or ng line, no? Dito. So, wala tayong angle ABC here. Pwede rin na angle BCA. So, angle BCA. Okay, so kung alin yung nasa vertex, dapat yun palagi ay nasa gitna pag tatlong letters yung ginamit natin. Okay? And of course, sa ibang libro, minsan gumagamit sila ng numbers, no? Sa katabi nung angle. So, pwede rin natin siya tawagin na angle 1. Okay? Ganito rin, no? So, pwede pa rin yung vertex dito sa pangalawang figure. So, pwede natin tawagin angle Q. No? Pwede natin siya tawagin angle RQT. No? RQT. Notice na nasa gitna pa rin yung ating vertex. No? Pwedeng SQT. Okay, so kung makikita nyo, kung meron kayong dalawang points doon sa isang side niya, you can use any of those points, no, to name the angle. But then again, with the condition that the vertex is still at the middle, no? Or pwede rin baliktad, pwedeng TQR. So, pwedeng kabaliktaran nito, angle TQR. At pwedeng kabaliktaran nito, angle TQS. Pwede ko bang sabihin angle SQR? No? Iba yun, no? Hindi pwedeng ganun. So, ito yung pag-angle na ito yung pinag-uusapan natin. You can use any three letters na nasa gitna. Dapat included yung T kasi pinag-uusapan natin ito. Okay? So, hindi pwedeng RQ o SQR or RQS. So, wala tayong angle doon kasi bumalik tayo doon sa ray. And lastly, of course, we can also use yung 2 dito. Okay? So, wag nating kalimutan na palaging nasa gitna yung vertex. Number 3. Pwede ko ba sabihin na angle M? Kasi vertex yan, no? Katulad nitong dalawa. No. This
Hindi natin alam kung ano yung angle M. Tatlo yung possible angle M dito, no? Pwedeng etong angle na to, pwedeng malaking angle na yan, o kaya itong maliit sa baba. So, tatlo yung angle M. So, dapat, pag ganito na may adjacent yung angle sa katabi, dapat tatlong letters na yung gagamitin natin o yung number. Hindi na tayo pwedeng isang letter lang. So, bawal to, bawal. Okay? So, paano natin yan? Kuwari, we're referring to angle 3. So, ang pwede natin ipangalan ay dalawa lang. Pwede natin siya sabihin na angle NMO, no? NMO, angle OMN, and angle 3. So again, wag natin kalimutan na yung M, yung nasa vertex ng angle ay nasa gitna pa rin. So bali yun ang pinaka-general rule natin. Okay, so sana maliwanag. By the way, hindi ko alam kung nabanggit ko sa simula nitong video, pero kaya na-trigger itong video na to kasi may nagtanong, no? Paano daw ba ni-name yung angles? I think it's in one of the comments. Pwede yung basahin, no? So, yan. Sinagot ko na yung tanong nyo, no? Meron tayong sa rotation, meron tayong tinatawag na negative angles, but hindi yan hindi yan sakop dito sa ating discussion. Okay, so sa elementary geometry, ito na yung gamit natin. Okay, that's it. Sana may natutunan kayo. Gusto ko yung invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/zip9ph. Our Facebook page, no? Mayroon tayong problem of the day dyan. Nagsusolve tayo palagi. And of course, sa zip9.com yung ating website. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.